Pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol, kamustahin muna po natin po ang naging sitwasyon dyan sa May Manawag kahapon, and i-congratulate po natin po ang ating pong buting mayor po ng pinagpalang bayan po ng Manawag sa successful po na ano po natin dito, 100 years na canonical coronation celebration po kahapon ni Apo Bakit. Pabatiin mo na po natin po ang magandang umaga si Doc Ming Rosario, ang mayor po ng pinagpalang bayan po ng Manawag. Mayor, magandang umaga po and congratulations po. Good morning Idol Mark. Isa pong pagpalang umaga nga dito sa ating pinagpalang bayan ng Manawag at siguro ang pinakamagandang nangyari at kasama na sa ating pong kaarawan ngayon ay yung isang naganap na matagumpay na selebrasyon po ng ating pong pinaghandaan ng sa tulong po ng siyempre tulong-tulong lahat, no? Lahat po ay nagtrabaho, lahat nagtulungan, nakasama po siyempre ang ating pong simbahan ay nairaos at na-celebrate po itong historical, centennial, canonical coronation ng Our Lady of Manawag, Idol Mark. Opo, dito po, ilan po ang ating pong total final estimated po na naging crowd natin kahapon, Mayor? Sobrang hinangaan po dito ng lahat, naging maayos po talaga yung pong ating pong total celebration po, Mayor. Yes, Idol Mark, actually, generally peaceful and orderly at in fact, wala ni accident tayo na itala. No? At ayun nga po, pagsamahin natin yung umaga hanggang hapon, ay abot talaga ko ng milyon, no? 1 million more or less, itong ating crowd. Kasi nung bandang itong procession, ang estimated crowd ay nasa 900,000 eh. At nakita natin, marami pong lumabas na mga picture naman, at ang mga videos na talagang nagpapatunay sa ating sinasabing napakarami talaga ang mananampalataya at mga devotee na every time, tulad po ng sinabi ko, hindi naman po bago yung pagdating ng mga deboto dito. Pero ito yung kakaiba dahil nga 100 years, pero nakita natin na talagang nadagdagan ng marami doon sa usual na dami na rin ng mga pupunta dito every time na lalabas po ang original na imahe ng Our Lady of Manawag. Apo. So, touching, maraming bago at maraming first na nangyari, first time na naganap at nakita ng marami, lalo na po ang aming mga kababayan dito po, lalo na yung hapon, tulad po nung drone show, no? First time, actually ako first time pa rin makakita at nahuhulma po iba't ibang figure, iba Apo Bakit at mga ibang mga pati yung image ng Our Lady of Manawag, etc. ay marami pong nakita at natunghayan. Kasama sa plano po na talagang ihinto muna ang prosesyon, no, habang papaakyat na bago umakyat doon sa rampa sa papunta po sa Patyong Our Lady of Manawag para po matunghayan ng atin pong mga kababayan at bisita ang isa pong bago at isa pong kakaiba na drone show, kasama po yung light show at ng napakaganda rin na grand lighting ceremony na ginanap po bago matapos po yung buong seremonya, Idol Mark. Opo, dito po, kahapon po, though wala pong kumpirmasyon nung una po namin kayong nakausap, pero nanalangin po ang kayo, particularly at ang buong bayan na sana makadalo po ang pinakamataas na leader ng ating pong bansa, which is kahapon nakita po natin po si PBBM, ang kanyang may bahay at ilang miyembro po ng pamilya na dumalo po dito at naging emosyonal pa dito po sa kanilang pagdalo. Ano po ito? Last minute po itong ano po na ito or paano po ba? Part ng naging security protocols na hindi na rin po na-announce ahead of time na dadalawang Pangulo? Yes, actually, originally at kahit na siguro sabihin natin 5 araw bago po ang itong event na ito, wala pa pong kasiguruhan, no? Though by protocol po ay binigyan po lahat, no, ang ating mga top government officials, provincial officials, ating mga congressman, 10 ng lahat po ng mga mayors ng ating probinsya at mga kaibigan din ng mga leaders, no, ay ipinadalan po natin at in fact tinawagan ko rin, no,
At maliban po dyan, nagkaroon ako ng pagkakataon, Idol Mark, no, nung tayo po inagawi sa Malacanang, Opo. na siguro mga 1 month or almost 2 months ago, nung inunsad po yung programa ng Bagong Pilipinas, Bawat Bayan Makikinabang. Mapalad po tayong nakasama, ilang kaming mayors, na around 14 mayors, na nasama po doon sa launching. At nabanggit po natin at nagkaroon tayo ng pagkakataon na makalapit sa Pangulo at naibulungkot na ikwento. At bigla siyang may second look. Sabi niya, nabanggit ko po kasi by history, nung 50th Golden Coronation ng Our Lady of Manawag, yung commemoration din noon, noong 1976, ay ang presidente noon ay ang kanyang tatay na si Ferdinand Marcos Sr. At ang nangurona nung time na yan, noong 1976 nga, ay ang kanilang lola o mother ng ating pong senior Marcos Sr. na si Doña Josefa Edralin Marcos. Ayan po yung magic word na nakita ko po na parang napatingin ulit at kumbaga may second look sa akin ang ating Pangulo doon sa Malacanang. At sabi niya, when is this? Sabi niya, sir, this will be on April 22. Kaya nga, how we long to have you there na maging kabahagi rin, sir, ng ating selebrasyon. Talagang napaisip siya, I'll check on my schedule, parang interesting yan, I want to go. Yun po yung kanyang word nung nagkausap kami. Akala ko, it's just a simple acquaintance na hindi naman po masiseryoso at magkakatotoo. Parang suntok sa buwan lang ba? Opo. Pero siguro tawag din po ng ating pong Our Lady of Manawag, na Mama Mary who calls. So ang kanilang pagpunta, sampu ng lahat po na naging bisita, it's not a coincidence because it is a calling. No? Tinawag po sila ng Our Lady of Manawag para po maging kabahagi. Maliban dyan, Idol, marami rin behind the scene na nakita ko natin na naging bisita dahil kinumbida rin po nating personal ang ating pong House Speaker na si Speaker Boji D. Pero may importante silang meeting na nasabay kaya ang pinadala po ang kanyang may bahay. Nandun po sa likuran, no, second row, si Madam Andy na representante po ng Kongreso at of course marami din pong ibang congressman na nandoon na nakasama po natin during that time. So, all is well at nakita ko natin na talagang nakakatayo ng balahibo yung mga kaganapan ng umaga at kumbaga na-i-react talaga at napanood yan, alam ko sa ating mga social media at mga lumalabas sa mga print at saka mga itong broadcast media. Opo. Na yung seremonya, lalo na ho yung i-reenactment, nagkaroon tayo ng pagkakataon din dahil yung una po ay ibinigay po kay Pangulo at siya pong humawak ng corona na ilalagay po at ipuputong sa ulo ng atin pong Our Lady of Manawag. At pangalawa po yung sa ninyo naman, yung kanyang hawak na ninyo, ay ating butihing governor kasama po ang kanyang ama na si Congressman Ramon Monchingico at ako po ay na-touch din dahil sa akin po ibinigay bilang assignment. Itong pangatlong ilalagay, ito yung areola ang tawag, no? Itong halo na aura na ilalagay po. Ito po yung finale yung sa akin. Kaya nga binibiro ako parang yung finale sa'yo binigay, Mayor Ming. Sabi na. Opo. Sabi ko, napaka-daking blessing po ito. Sabi ko, baka chance of a lifetime. Actually, even our mere presence kahapon ng mga lahat na nasa physically present man o na nanonood po ng video, nasa widescreen nanonood, lahat po tayo, no? Lahat tayo na nandito po ng araw na yun, naging kabahagi ng isang makasaysayang kaganapan na chance of a lifetime, no? Kailan ulit, di ba? Kung ibig sabihin, ito po ay, kumbaga, history unfolding ang mga nakita po natin sa ating dalawang mata kahapon ng umaga. Idol. Mayor, very successful. Congratulations po. Siguro, how does it feel to host, siyempre, andyan po ang Papal Nuncio, ang Pangulo ng Pilipinas, ang mga dignitaries po natin, at siyempre, ang mga devotees. Marami pong napahanga po dahil po talagang naging nagpa-thumbs up dahil sa naging matiwasay po talaga. Naalala ko lang po, sinabi po talaga nung press conference kung gugustuhin po ng mahal na birhen ay mangyayari po kung ng Manawag, mangyayari po. So how does it feel na ito po totally successful po, Mayor po ito, at kaya ng Manawag, isang simple payak na pakalit na bayan pero yung mag-host ng ganito po na
event ay talagang ano po no, naging successful. Yes, Idol Mark, actually, this cannot be done overnight. Nagkaroon talaga ng brainstorming, nagkaroon po talagang maraming pagpupulong, maraming, actually, pati sa PNP in the aspect of security, ay maraming meetings po ang naganap. No? At pasalamat po kami dahil nga blessing din, dahil full support po ang atin pong Office of Civil Defense. No? Ito po itong isinama sa kanilang kalendaryo bilang isang major event ng opisina ng OCD. At nandito po sila lahat no, at pinakita po ang full support. Kasama din po diyan ang ahensya ng kalusugan. Actually, ang talagang napansin namin kahapon, maliban po talaga sa maayos na seremonya, yun lang nga, yung challenge sa napakainit talaga hapon, no? Ang bandang mga 10:30, 10 o'clock, medyo ramdam na po. Kami nga po na nasa lilim doon sa loob ng simbahan, medyo may pinapawisan na rin po kami ng konti. Lalo na po yung mga kababayan po natin na nasa labas, na talagang kahit anong hirap, nagpayong para po mapanood at maging present doon sa kaganapan na yan. So kaya nga, ang very touching din doon, Idol Mark, pagkatapos po ng seremonya, kaya meron pong part po doon na bago po matapos yung seremonya ng coronation, ay inilabas po yung crown image ng Our Lady of Manawag para kumbaga masilayan ng ating bayan, ng ating mga kababayan na nasa labas. At maramdaman mo talaga yung emotions, no, overflowing emotions ng mga nandoon, may umiiyak, may kumakaway, mayroon pa mga lola na talagang may 84 years old na na-interview nga sa radyo na sabi niya, 84 na ako. Yung isa, 86 pa pala yung isa. Na kahit anong hirap, kahit napagod pa ako, kakayanin ko para kay Mama Mary dahil nagabayan kami, tinulungan kami, at talagang inilapit kami sa ating Panginoon. Kaya ganun po maririnig mo. Kaya marami pong mga stories, no, at may mga dahilan lahat dyan. Ang mga nandun, may mga dahilan sila kung bakit sila nagsakripisyo ng araw na yan, kahapon, para po makita at talagang masilayan man lang, no, kahit malayo, no, ang atin pong Our Lady of Manawag. Opo. Mayor, happy birthday! Happy birthday! Ano po ang inyong pong birthday wish po ngayon na panalangin, siyempre sa ating pong inang Birhen Maria, ng Our Lady of the Most Holy Rosary of Manawag, para sa bayan, para sa inyong sarili, para sa inyong pamilya, Mayor? Yes, maraming salamat sa pagbati, Idol Mark. Actually, kahapon nangyari na po ang pinakamalaking biyaya o blessing o regalo na natanggap po natin bilang deboto at bilang tao, no? At bilang punong bayan sa panahon na isineselebra po ang isa-100 taon anibersaryo ng koronasyon, no? So that alone answers the wishes na pinangarap po natin, no? Secondary na lang po siguro yung kunting kain, pero the gift that I received happened yesterday nung naging matagumpay, matiwasay, makasaysayan at talagang memorableng kaganapan sa Centennial Canonical Coronation. So totoo po 'yun, no? Things will unfold in as what planned, dahil nga po kami naniniwala na may intervention talaga at intercession ng atin pong Our Lady of Manawag sa mga lahat ng nangyari kahapon. So, tulad po ng pagpunta, first time actually itong pagdating ng isang highest leader of the country o presidente ng Pilipinas, no, by history, una po yan, no, na nakita natin na dumalo at pumunta po sa aming bayan, no. So yan, that alone is a very big gift na atin pong natanggap sa ng aming mga kababayan. So, ramdam po namin at sabi ko nga, nothing politics, pero ito po dahil may history din. Ang kanyang ina, ang actually, mabanggit ko lang, ang si dating First Lady po na Imelda Marcos ay parang nagagawin din po dito, no, sa Basilica. Maliit pa po yung kapilya po noon ng Our Lady of Manawag, ay talagang regular naman po sila na nagagawin dito. But for a president, first time po ito na ang kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas ay kasama at nakadalo sa isang makasaysayang seremonya. So we thank the President in behalf of the local government unit ng Manawag na nandun po sila. 10 ng lahat po na naging bisita. Alam ko po hindi lahat nakapasok
Pero alam namin na talagang naintindihan naman dahil hindi naman ito talaga kakasya. Pero just the same, nakita na silayan din naman natin lahat nung siya po ay inilabas at lalo na po nung umikot sila ang imahe nung bandang hapon ng Our Lady of Manawag. Maraming salamat, Idol Mark, sa pagbati at maraming salamat sa panayam na ito. And all is well, ito magkakaroon ng exit meeting ang OCD. Apo. Then inactivate po yan. At mayroon pong exit conference po ngayong 10 o'clock para po makita kung paano bang siguro ma-improve pa yung isang aspekto ng ating preparasyon at maging learning experience pa rin itong naganap na matagumpay na centennial coronation ng Our Lady of Manawag. Idol Mars. Manawag Mayor Jeremy Docming Aherico Rosario. Happy birthday po ulit, Mayor, and God bless. Thank you. Idol Mars, salamat at nabuhay kayo. Thank you. Magbabalik po tayo pagkatapos po ng ilang paalala. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.